Apple. So, good morning, good morning. For this morning, we have a beautiful topic. We have a beautiful sermon. It's all about hand me downs. Tell the person next to you, hand me downs. Handing you down the good, the bad, and the ugly. Are you familiar with the uh, game Family Feud? Thank you, Rachel. Are you familiar with the game Family Feud? You see, meron yung ano eh, uh, Filipino version, no? Mas nakakatuwa yung Filipino version nito. I don't know if you uh, saw this. Uh, for example, let's play Family Feud, okay? So, tinanong ang isang daang Pilipino, no? 100 Filipinos were asked, you no? Know, What is the most stressful day of the week? Is it Friday? Is it Monday? Or is it Thursday? How about you? If you will be asked. Taas ang kamay nagsabi ng Monday. There you go. Taas ang kamay nagsabi ng Friday. Thank, thank God it's Friday, no? Taas ang kamay nagsabi ng Thursday. Okay. Survey says, it's Monday. Tama kayo. Pangalawang stressful day is Friday and then Thursday. And then ito pa yung nakakatawang question sa family feud. No? Tinanong ang isang daan Pilipino kung anong trabaho nakataples. Sige nga, hulaan nyo. O, oh, magbigay kayo ng example na nakataples na, na trabaho. Anybody? Lifeguard. Ha? Lifeguard. Lifeguard. Yes. What else? Ano pa? Ano pa? Nakatrabaho. Ano? Boxer. Yes. O, oh. sino nagsabing pastor? Hindi pastor. Oh. <laughs> Okay, tingnan natin. Services? ano sabi? Macho dancer. <laughs> Sinundan ng karpintero, kargador, lifeguard. Tama kayo. Magsasaka, boxer, at ballstar star, syempre. <laughs> so, family feud. Uh, Naka-experience na ba kayo ng hindi game, but a family feud? Or nagka-tampu-tampuhan sa pamilya, nagka away, -away. hindi nagka-sundo, no? And uh, kumbaga, dahil may mga differences tayo sa isa't isa, pero bago natin pag-usapan yung problema ng pamilya, matanong ko muna, sino ba dito ang bunso? Taas ang kamay. Ayan, yung mga bunso. Yung mga bunso na yan, sila ang biktima ng hand-me-downs. Okay? Pag malaki na yung sapatos, o oh, kasi na sa'yo. Kahit size 6 lang ang paa niyan, size 12 ang paa ng kuya mo, o oh, gamitin mo na yan pinaglumaang ko yan eh, di ba? Eh sabi ko nga doon sa, sa, sa nanay ko eh, ma, okay lang naman na isuot ko yung pantalon ng tatay ko. Wag naman yung bra ng ate ko, di ba? Kasi lalaki po ako eh, di ba? <laughs> Joke lang. Alam niyo, ang mga bunso ay madalas na biktima ng hand-me-downs, di ba? So, ano ba yung hand-me-downs? Ibig sabihin, pinapamana. Alright? Something na ipinapasa. But for this morning, we will talk about hand-me-downs regarding sa pamilya Abraham. Abraham family, what are the hand-me-downs, the good, the bad, and the ugly? Okay, from Abraham, he nag-hand-me-down siya ng good, bad, and ugly. So look, let's look at Genesis chapter 12 to 50. Seriously, chapter 12 to 50? You see, Genesis chapter 1 to 11 is all about creation and everything. If you will be asked, what is Genesis? Malamang ang, pag, ang sasabihin niyo, creation. Pero alam niyo ba, from Genesis chapter 12 to 50, tungkol sa pamilya ni Abraham ang pinag-usapan. no? Tingnan natin, ano yung cheese nito? From Genesis 12, it talks about the promises to Abraham. Hindi pa Abraham ang pangalan niya. And then in 13, Abraham inherits Canaan. In 14, Lot's captivity and rescue. In 15, God's covenant with Abraham. In 16, ayan na si Hagar at si Ismael, dumating na. In 17, the sign of the covenant, 18, the son of promise. Sino yung son of promise? Si Isaac. Okay? In uh, in 19, Sodom's depravity. So ito yung Sodom and Gomorrah story. In verse, in chapter 20, it talked about Abraham and Abimelech. Ano yung nangyari kay Abraham and Abimelech? Sa 21, ay uh, pinanganak na yung son of promise, si Isaac. Sa 22, Abraham's faith confirmed. Sa 23, namatay na si Sarah at inilibing na. Sa 24, a bride for Isaac. Sino yun? Si Rebecca. Sa 25, Abraham and Keturah. 26, Isaac and Abimelech. Oops, teka. There was Abraham and Abimelech. Ano naman nangyari kay Isaac and Abimelech? Alamin natin yan. Makichismis tayo mamaya. Okay? 27, Isaac blesses Jacob instead of Esau. No? 28, Jacob escapes Esau. 29, Jacob meets Rachel. Sa 30, the children of Jacob, yung 12 tribes. 31, Jacob flees from Laban, yung kanyang uh, biyanan. 32, Esau comes to meet Jacob. 33, Jacob and Esau reconciled. 34, the Dinah incident. Ito yung na-rape, yung kapatid na babae ng 12 tribes. 35, Jacob's return to Bethel. 36, the family of Esau 37, Joseph dreams end of greatness. 38, naiba ng konti yung storya, Judah and Tamar. Naku, e eh, pang tulfo din to. Yung biyanan na anak niya yung manugang. Oh, sabi ko sa inyo, huwag na kayo manood ng tulfo. Manood na lang, magbasa na lang kayo ng Bible eh. Mas <laughs> maka-entertain kayo. 39, Joseph a slave in Egypt. In 40, the prisoner's dream. 41 Pharaoh's dream 42 Joseph's brothers go to Egypt 43 Joseph's brothers return with Benjamin 44 Joseph's cup and 45 Joseph revealed to his brothers 46 Jacob's journey to Egypt 47 Jacob settles in Goshen 48 Jacob blesses Joseph's sons 49 Jacob's last words to his sons and 50 all about the death of Joseph. Pagkatapos niyan, libro niyan, Exodus na. Lumabas na si Moses. Alright? So, napakaganda ng story na to. In fact, every Friday, nandito na tayo sa Genesis chapter 18 ba last time? Yeah, last Friday, chapter 18 yung pinag-usapan namin. No? So, ini-invite namin kayo every Friday sa Zoom. Pag-usapan natin ang book of Genesis para uh, makitsika tayo sa buhay ni Abraham. Alam niyo, napaka-interesting ng buhay ni Abraham. Makapag-identify tayo, tayong simpleng pamilyang Pilipino. Hand-me-downs. The good, the bad, and the ugly. Game ka na ba? Let's start with hand-me-down, the good. Okay? You'll find in your bulletin, no, yung may mga, may mga, uh, may mga words diyan na pwede nyo sagutan, no? So hand me hand me down the good. We're talking about uh, God uh, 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 Abraham hand uh in a hand down niya yung mga bagay na pwede niyang ibigay no pero may tatlong perspective. Nagbigay siya sa anak niya ng good, nagbigay siya ng bad, nagibigay din siya ng pangit. So pag-usapan natin isa-isa. Simulan natin, ano yung binigay ni Abraham? na good. In fact, everything that is good comes from God. Right? In fact, kinanta natin kanina, di ba? The goodness of God. Di ba? He's faithful. Di ba? So ano-ano ba yung binigay ng ni Abraham sa kanyang mga anak na maganda? Lahat ng ito ay nagsimula sa Diyos. Lahat ng ito ay nagsimula sa promise no ni ni Lord Kay Abraham. Ito yung binasa ni Sister Fe kanina. Sabi dito, The Call of Abram. The Lord said to Abram. medyo maliit. Go from your land, your relatives, and your father's house. So, Abram is being called, no? And uh, I will make you. Ito yung promise niya, sabi niya. This is all about his goodness. I will make you into a great nation. Hindi lang yun I will bless you I will make you no uh, and you will be a blessing hindi lang kita basta i-bless but you will be also a blessing to a lot of people and I will bless those who bless you and I will curse anyone who treats you with contempt and all the peoples on earth will be blessed through you can you identify yourself sa blessing ni Lord kay Abraham. I don't know with you pero ako kinlain ko 'yan eh. I want to be I, I want to get this blessing. Para sa akin importante ang blessing. Para sa akin pag after the service, pag bine-bless tayo ni Pastor Bert, importante 'yon. In fact, nagpatayan si Isa at si Jacob para sa blessing eh. Kasi blessing, no, will play a major role doon sa buhay mo as you live your life. Ang daming magandang blessing. Genesis 12 pa lang, sinabi ni Lord kay Abraham. In fact, no, nung, nung last Friday, pinag-usapan namin, Genesis 18, chapter 18, we talked about yung blessings plus dinetail na ni Lord. Kung ano yung mga susunod pang mangyari sa kanya na mga anak si Sarah, after one year, na si Sarah, after mga anak, ipapangalan niya sa kanya, Isaac, very specific. You see God blesses those who bless his children. Do you agree with that? And he curses those who curse them. Kaya warning, if the person next to you is a child of God, make sure that you bless that person. Right? Para i-bless ka rin ni Lord. But if that child of God eh, pinag-isipan mo ng masama, you curse that person, babalik sa'yo. Kagaya ng blessing kay Abraham. You see, the blessing is also relevant to the entire Israel, not only to the entire Israel, but the new Israel of today, and that is you and me, to all the believers. Kiniklaim na natin tong promise na to, kiniklaim na natin tong blessing na to. In fact, no Abraham we know that Abraham is the father of Israel and sino ba yung Israel where is Israel paano mo masasabi okay na blessed si Abraham pero paano masasabi yung descendants ay na blessed present time fast forward 2021 where is Israel Israel is obviously in Middle East and look at the map yung Israel ganito lang kalaki Israel is being surrounded by what many Arab nations na kalalaki, kadadami, and since time pa noon, pinangarap na nilang puksain ang Israel hanggang ngayon. Until now, nakatindig pa ang Israel. Right? That is blessing. In fact, maraming mayaman sa mundo, Hudyo. Right? Here in the U.S., maraming mayaman hudyo. Here in the U.S., makikita nyo, ang hudyo, ang buhay nila, 100 years, 120 years. In fact, maraming Pilipino nag-aalaga ng na hudyo. Right? Kasi haba ng buhay nila eh. Kasi bakit? Nakuha nila yung blessing. Ang Diyos hindi nagsisunungaling. Pag binless ka niya, at sinabi niyang ibiblessing niya anak mo, madadamay at madadamay. Amen? So, ano nangyari? -liit ang liit-liit ng Israel, pinapalibutan ng maraming galit sa kanya, pero hanggang ngayon, nakatindig pa siya. In fact, may tourism pa sila eh. Di ba? Lahat tayo gusto pumunta ng Jerusalem. Okay, let's talk about Israel. Ang Israel, pag inilagay mo sa loob ng California, ganyan lang sa kaliit. Parang pinaghalong Northridge lang at Bakersfield. Ang liit niya lang. Right? Pero imagine mo, yung California, state land to. Ang laki-laki. Pero yung Israel, ang liit-liit. Pero bakit napaka-powerful? Bakit napaka-untouchable? Ikumpara e, natin sa Pilipinas. Alam nyo ba, ang Philippines ay 300,000 square kilometers. Ang laki. No? At about 13.59 times na mas malaki kesa sa Israel. So, labing tatlong Israel at kalahati, ganun kalaki yung Pilipinas. Bakit pinagpapala itong Israel? Because of the promise. You see, God will protect you. God will bless you. Why? Because the people before you were given the promises of God. Kaya kung ikaw maayos sa krisyano, kaya ikaw mapagmahal sa Diyos, kaya ikaw seryoso ka na nagmamahal sa Diyos at may magandang relasyon, huwag kang magalala yung anak mo sigurado maganda ang pupuntahan. Maniwala ka. Kahit na yung anak mo, magkaroon pa siya ng mga pagkakamali sa buhay, ibabalik at ibabalik ng Diyos yan sa kanya. Dahil nangako siya sa iyo. Amen? Bigyan kita ng example. Meron ako nakausap. Sabi niya, nag-uusap kami, paano ka ba nakapunta sa US? Ganito ganyan eh. Paano ka ba nakapunta sa US? Ganito ganyan eh. Eh ako, tanungin niyo, sabi niya, kung paano ako nakapunta sa US. Madaling araw pa lang, kumipila na kami sa US Embassy. Lagi kami denied. Paulit-ulit, denied, denied, denied. Tapos, sang araw, nalaman namin ang storya ng lolo namin na may isang misyonaryo na galing sa Amerika, pumunta sa Pilipinas. Yung misyonaryo na to, naging kaibigan niya, ginawa siyang assistant, ginawa siyang alalay, hanggang sa dumating ang punto, bumalik sa Amerika yung Amerikano. Sabi niya, Lika, sumama ka sa akin, mag tayo sa Amerika. Sumama yung lolo niya. Yung lolo niya, naging US citizen dito sa Amerika. Panahon pa yon ng hapon. Hanggang sa nalimutan na Nagkaroon na ng pamilya, bumalik sa Pilipinas yung lolo niya. Hanggang sa nakalimot limutan na galing pala ng US yung lolo niya. And then, na-realize sila, pwede mo palang i-claim ang US citizenship ng lolo mo. I-claim ng tatay mo, pwede mo rin i-claim. Kasi, kayo, US citizen din. So, nag-apply sila. This time, not tourist. Alam niyo yung nangyari? Hindi sila na-deny. Ngayon, ang nakakatawa ito, hindi sila krisyano. Since pupunta sila sa U.S., wala silang kaalam-alam, pagdating nila dito, sabi niya, saan ba nagsimba si lolo? Pakapagpasalamat pa. Kasi tagal ko nang pumila sa U.S. Embassy. Tapos, hindi ako makapunta-punta ng U.S. Eh, lolo ko lang pala makapagpapunta sa akin dito. U.S. citizen pa ako agad. Sabi niya, saan ba, makap sa -ba, sa -ba, sa -ba nagsimba si lolo? Pinuntahan niya yung simbahan ng lolo niya. Alam niyo, nabornagin siya. Nabornagin yung asawa niya. Nabornagin yung anak niya. Isn't it the goodness of God? Amen. Ang intention mo lang pumunta ng US. Diba? Para ano? Para to chase after the great American dream. Bumili ng magandang sasakyan, apat na SUV, five-bedroom house, may swimming pool sa likod na hindi mo papaliguan. Magtrabaho, na magtrabaho, na magtrabaho pero anong ginawa sa inyo ng Diyos binigyan niya ng pagkakataon magkaroon ng relasyon sa kanya dahil yung pangako niya sa lolo mo ibinigay din sa iyo amen that's how good our god is balikan natin yung pamilyang Abraham alam niyo god protected Isaac the son of Abraham paano let's look at this no how god protected Isaac yung anak niya Imagine, 99 years old ka na. Ang asawa mo, 90 years old. Tapos papangakuan ka ng Diyos na magkakaroon ka daw. Magkakaroon ka daw ng anak. Hindi lang basta anak. You'll be a great nation. Yung, yung mga descendants mo, hindi mabilang daw na parang abo. Paano mangyayari yun? Wala naman akong anak. Baka through my ano, uh, mga, mga, mga tauhan. No, Dumating ang panahon binigay ng Lord si Isaac. In fact, si, si Lord pa ang pangalan, sabi niya ipangalan mo sa kanya Isaac. Sa yung son of promise. No? At dumating ang panahon, siyempre tagal mong hinintay, nagkaroon ka ng anak. Mahal na mahal mo to, di ba? Tapos sabihin sa iyo ni Lord, pakidala nga sa bundok, ialay mo sa akin. Papatayin ko Lord. Ha? Ya alay ko Ang sa sakit naman nun. Hindi ko nga mapagtabuan, hindi ko nga mapadapuan ng lamok to, papapatay mo. Ya alay mo parang ram. Pero look how good God is to Abraham. No? Sabi dito, he said, "Do not lay your hand on the boy or do anything to him. For now, I know that you fear God." seeing you have not withheld your son, your only son from me. Sabi niya, huwag mo saktan yung bata. Ngayon, alam ko na kung gaano mo ako kamahal. Something na importante sa'yo, hinihingi ko, pero willing kang ibigay. May nagtanong sa akin, Pastor, paano kung nung sabi ni Lord na, do not lay your hand, ay nasaksak na. Di ba? Napatay na, halimbawa. Eh bakit? Diyos yun eh, creator of heaven and earth. Eh, di ba balik niya lang? Huwag kang matakot. Ang ibig sabihin nun, God is with you. He will protect you. He will protect your children. Na-experience niyo na ba na wala yung anak niyo sa mall? For about two minutes. One minute, di ba? Para ka na nabaliw. itong e, anak ko to madalas tumawala sa SM nung araw. Eh. One minute lang na parang, alam mo, sa, sa, loob ng one minute na lingat ka, dahil sa'yo, oh, anak ko, ang daming tao, hindi ko na makita. Sa loob ng one minute na yun, naisip mo na, naku, baka makuha ng ano, ng sindikato, ibenta, gawing mamalimos dyan sa EDSA, tapos siguro ang payat-payat na noon, hindi na makakakain yun. So, ang dami mo na naisip, nag-alala ka na nag-alala. Pero ito, magandang paalala sa atin ng Panginoon. There was a time, sabi ko, paano pag namatay ako, bata pa yung mga anak ko? And then the Lord assured me, if that day will come, I will be a father to your children. Because I am the only God who can protect your children. Amen? Just like what God did to Isaac. He protected the son of Abraham. Bakit? Why? Because he has a promise to Abraham. Number, letter B. Hand me down. Pinasa ni Abraham. Good qualities, good experience. God protected Isaac, son of Abraham. Si Isaac naman, nagkaroon ng anak. Si Iso, at saka si Jacob. Si Iso at si Jacob. Si Jacob, nagkaroon ng labindalawang anak. Isa doon, si Joseph the Dreamer. Yung apo, ni Abraham na si Joseph God protected Joseph the son of Jacob paano eh alam niyo naman tong si Joseph masyadong gifted kaya kinaingitan ng mga kapatid no In Genesis 37:31 then they took Joseph's robe and slaughtered a goat and dipped the robe in the blood The intention of his brothers is to kill him. The intention of his brothers is to eradicate him kasi punong-puno sila ng envy. But God protected Joseph and instead of Joseph dying, no there was this alternative, a blood of what? Of a goat. It is a picture of someday that Jesus will also be an alternative to our sin, the payment. You see? Kasi sabi ng Lord, hindi pwede mamatay si Joseph. I have a bigger plan for Joseph. Because he, I will make use of him to save the entire Israel and Egypt. So, hindi pwede mangyari yan. Tsaka, importante sa akin yung promise ko kay Abraham. Ayun na naman. Hindi pwede kong baliin yung promise ko kay Abraham. How about God will also protect your children? If God were able to protect the son of Abraham, which is Isaac, if God was able to protect the son of Jacob, which is Joseph, God is, is also able to, he can also protect your children no matter what happens. You see, the blood of Jesus Christ shed on the cross is the only way to make peace with God. if we will just repent, if we will just acknowledge, just like Abraham. Kinasya siya ni Lord, Abraham, sigurado ka ba na nung tumabi ka kay Hagar, eh blameless ka. Alam niyo ang ano ni Abraham? Bow down. Nag-sorry. Repentance. If we will just repent to God and ask for forgiveness, sigurado po ako. Sigurado po ako, blessings will chase you. You will not only be forgiven, but blessings will chase you. In fact, meron siyang promise, di ba? Sabi niya, oh, hindi lang yun. What must I do to be saved? Tinatanong ang mga apostol. Sabi niya, believe on the Lord Jesus Christ at may promise. And you, hindi lang ikaw, you will be saved and your entire household. May laging bonus. Kung baga sa marketing, but wait, there's more. Di ba? We're talking about hand-me-downs. We're done with the good. Wow, bite ni Lord. Nag-hand-me-down kay Abraham. Na-receive ni Lord, ani Abraham. nag hinan me down niya kay Isaac. hinan me down kay, kay Jacob. hinan me down kay Joseph. So on and so forth. Nakarating kay David. Nakarating kay Jesus. Hanggang ngayon, 2021, tinatamasa pa nila yang Promise na yan. Amen? At ikaw, wala ka na, 80 years from now, 100 years from now, but your children will still feel the goodness of God because He also promised you this. Yun lang, sa lahat ng perspektibo, may bad side. O, oh, ito na yung pangtulfo. Okay? Hand me down the bad. Meron din pinamana si Abraham na hindi kagandahan. Okay? Sige, makachisbis tayo. Una, Abraham sold Sarai to Pharaoh. Seryoso? Okay, tumakbo sila. Karoon ng famine. Punta sila ng Egypt. Ang Egypt, parang US na eh. Pagpunta nila sa Egypt, eh kaganda-ganda nitong si Saray. Pero kaya nga sabi ko eh, pag namatay ako at pagdating mo sa langit, una ko talaga nga hanapin tong si Saray. Kasi 90-year-old ka na, nakakabighani ka pa. Ganon ka kaganda. Di ba? Haba ng hair eh. So, Nakursa na daan siya ng mga tao ni Pharaoh kasi, siyempre, kingdom yun. Pag may dumating na maganda na outsider, ibabalita ka agad kay boss. Boss, may maganda. O sabi ni Pharaoh, kunin nyo, gagawin kong ano, one of my concubines, one of my wives. O di kinuha si Sarai. Bakit binigay ni Abraham? eh, asawa niya yun. Natakot siya eh. Baka papatay siya ni Pharaoh pag nalaman siya yung asawa. Sabi mo na lang, Sarai, magkapatid tayo. Ay, right? Meron ba naman lalaki, ibebenta mo yung asawa mo? Kalungkot, di ba? Di ba? In 12:11 to 13, when he was about to enter Egypt, he said to Sarah, his wife, I know that you are a woman, beautiful in appearance. Ay, kaganda-ganda mo. Eh, ka nag-asawa ng maganda? Di ba? And when the Egyptians see you, pag nakita ka nila, they will say, this is his wife. Then, papatay nila ako. They will kill me. But they will let you live. Pwede bang pakisabi na lang na you are my sister? That it may go well with me because of you and that my life may be spared for your sake. Hashtag selfish. Right? The last usapang lalaki namin dito sa men's ministry, pinag-usapan namin yung mga asawa namin. Right, guys? Alam niyo, pinag-usapan namin. Kasama namin yung mga batang lalaki na 20 year old. nagkarong nagkaroon kami ng usapan na ang asawa natin, minamahal, pinoproteksyonan, ipinaglalaban. Amen? Huwag natin kahit kailan gagawin yung ginawa ni Abraham. Tingnan mo yung asawa mo ngayon. Di ba kaganda dapat Ba't mo may yan? Di ba? Pabuti ko may bumili. Joke lang. <laughs> you know what? Still, still, the Lord gave back Sarai to Abram because he is faithful. Even Abram was unfaithful. He restored the blessings. It goes the same thing with us. What is the secret of Abraham? Hindi secret. He just simply repented. If you will repent, the Lord will restore everything. Right? The same thing with us. He will restore it. Sabi mo, Lord, nagkasala ako, nagkasala ako sa asawa ko, ibalik niyo yung pamilya ko, ayusin niyo ko, mali ako, Lord. Be humble enough. Face the consequence. Amen? What else? Letter B, hand me down sa bad. Abraham sold Sarai again to Abimelech. Ano ba naman to si Abraham? Uh, Idol Rafi, pwede po ba namin i ano to, isumbong to si Abraham? Kasi po eh binenta niya yung si Sarah kay Pero, nagsisi na siya, nakuha niya na si Sarah, binenta ulit. Sa kanila nakakita noon. O tingnan natin, ano sabi? 20 verses 2 to 3. And Abraham said of Sarah and his wife, Sarah his wife, she is my sister. And Abimelech, king of Gerar, sent and took Sarah. No? But God came to Abimelech in a dream by night and said to him, Ayan na, na si Sarah ng Diyos. Behold, you are a dead man because of the woman whom you have taken, for she is a man's wife. O, oh, takot ni Abimelech, sinoli niya. Kasi bakit? Nandun yung promise ng Panginoon eh. Mali-mali ka na, pagpapasensahan kita, iaayos kita. Amen? How many times experience natin sa buhay natin yan? Na inayos tayo ng Diyos. O eto na, eto na yung malupit na hand me down. Diba? Dalawang beses binenta ni Sarah, ni, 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 ni Abraham, si Sarai. Ano yung nangyari? Minana, pinasa sa anak, minana naman ng anak. Isaac, Son of Abraham, sold Rebecca to Abimelech. Ang hirap sa mga Abraham boys, si Abraham, Isaac, mag-aasawa kayo ng maganda, tapos takot kayo makuha, tapos takot kayo mamatay. Ganun din, natakot din yung anak niya. No? When the men, 26, to 9, when the man of the place asked him about his wife, he said, ah, uh, she is my sister. For he feared say, My wife, thinking lest the man of the place should kill me because of Rebecca, because she was attractive in appearance. Taas ang kamay, kung maganda ang asawa mo. You know. You know. You Dalawang kamay pa si Pastor Bird, O, oh, mga misis, mga misis, pakibulungan ha. Pakibungalan, ha? Pakibungalan. Pakibulungan ang asawang lalaki. Huwag mo naman akong ibenta. <laughs> Di ba? E, alam mo naman, nakagandahan ako. Ito nga matindi. Maganda, maganda rin tong asawa ni Isaac, si Rebecca. E Ay, rin. O, anong ginawa ng Diyos? When he had been there a long time Abimelech king of the Philistines looked out of a window and saw Isaac laughing with Rebekah his wife nakita niya na parang intimate 'yung dalawa so Abimelech called Isaac and said behold she is your wife how then could you say she is my sister Isaac said to him because I thought lest I die because of her baka kasi tsugiin mo ko like father, like son. Walang kupas. Di ba? Nakakalungkot. Alam niyo, sabi nila, kapag nakita mo ng mali at ginawa mo pa, para ka daw kumanta nung kanta ng Salbakuta. Alam niyo yun? Dun, ta na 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 na, -na, -na. Diba? May, nag, may naglalakad. kapit naglalakad. Kapitbahay mo, nursing student, puting puti. Di ba? Natarsikan ng putik. Kinabukasan, pumasok na naman siya, naglalakad. Puting puti, natarsikan ng puti. Di ba? Sabi mo, ay, kumakanta siya ng salbakuta. Ikaw, kinabukasan, pumasok ka, dumaan ka din sa route na yun, natarsikan ka ng puti, nagtaka ka pa. Right? So, nakita na ni Isaac sa buhay, twice ng tatay niya, ba't niya ba ginaya? Right? Dapat matuto tayo sa pagkakamali ng iba. We need to understand that what our children see in our lives, it's like Nike to them. Ano yun? They just do it. They will duplicate your behavior. Pakita mo mabait ka, mabait sila. Pakita mo magalang ka, magalang sila. Pakita mo maaskad ka, maaskad sila. It's because sa mata ng bata, ang ginagawa ng matanda ay laging tama. Amen? Hand me down the good, the bad, ano naman yung ugly. Pag-usapan naman natin as we end. Hand me down the ugly. Ito, ano yung pangit na pinamana nila. Punta naman tayo sa mga kababaihan. Pang-tulfo din itong mga ito eh. O, simulan natin sa Genesis 16, chapter 1 to 3. About Sarai and Hagar. Now Sarai, Abram's wife, had borne him no children. Hindi magkaanak si Sarai kasi 90 years old na barren pa. She had a female Egyptian servant whose name was Hagar. As e, sinasabi ni Lord, i kami, gagawa ako ng solusyon. And Sarai said to Abram, Behold now, the Lord has prevented me from bearing children. Paano mo nasabing He prevented you? Samantalang may promise siya sa inyo. Right? Go into my servant. Sabi ni Sarai, Mang Rafi, pang na naman to. Go into my servant. It may be that I shall obtain children by her. And Abraham listen to the voice of Sarai. Okay, tagalogin natin para mas kapag identify tayo. Sabi niya, Abraham, pakitabihan nga yung katulong natin para magkaanak kayo, para yung magiging anak natin. Nakuha natin? So after Abraham had lived 10 years in the land of Canaan, Sarai, Abraham's wife, took Hagar, the Egyptian, her servant, and gave her to Abraham, her husband, as wife. In fact, ayaw pa ni Abraham. Ha? Ayaw ko. Pero, ganoon din ginawa. Sa ka naman nakakita, lahat na ng lalaki sa mundo, nagtatago sila ng adulterous relationship nila. Dito, asaba mo nagsasabi maging adulterer ka. Right? Twisted. I mean, ang ganda ng promise sa inyo ng Lord sa Genesis chapter 12. Pagkatapos, here you are making your own plans. Making your own, uh, making, kumbaga, nagdi-detour -de kayo. Sarai manipulated the promise. She came up with Hagar's solution na nag sa kanya. Sabi mo sa katabi mo, huwag mong pangunahan ng Panginoon. Right? Ang intention ng Panginoon, magkaroon, sabi nga sa salita ng Diyos, how good and pleasant it is for brothers to dwell together in love and in unity. Ano nangyari? Yung anak ni Hagar, na Egyptian, Arab, naging Arab nation. Yung anak ni Sarai, na si Isaac, naging Jewish nation fast forward 2021, magkaaway pa rin sila hanggang ngayon. Right? Kita nyo yung effect? Thousands of years after, ang pangit, di ba? Pero pag mahal mo ang Diyos, thousands of years after, maganda yung effect. Pagka mali ang ginawa mo, thousands of years din after, pangit ang effect. Right? Ano nangyari? Result of sin is hatred towards one another. Kasi ang kiniklaim ng mga Muslims, ng mga Arab, si Father Abraham nila na sila ang tunay na chosen one. In fact, sa Quran, tinuturo nila si Ishmael ang inalay, hindi si Isaac. Tayo naman mga Judeo-Christian, sabi natin, ang chosen one, ang son of promise, is si Isaac. Kaya nga, pansin niyo ang Christian nation ng US lagi nakalalay sa kanyang younger brother na Israel. Napansin niyo ba yan? lagi tayo up sa Israel. Bakit? Kasi biblical nation ng US eh. Diba? Pinapatupad niya yung pray for the peace of Jerusalem. Again, hand me down the ugly. Ano yung nangyari? How about Rebecca? Si Sarai, meron siyang Hagar solution. Abraham, tabihan mo itong aking uh, itong aking uh, uh, katulong. Rebecca manipulated the blessings. Sino si Rebecca? Asawa ni Isaac, anak ni Abraham. She came up with switch Jacob to Esau solution that also backfired to her. Kasi favorite nitong si Rebecca si Jacob. Ang favorite ni Isaac si Esau. Intentionally ang gusto sana na na, na i-bless ni ni Isaac si Esau. Anong ginawa ni Jake, ni, ni, ni Rebecca? Sinwitch niya. Si Jacob, ang pinabless niya. Ano nangyari? Nag-backfire sa pamilya nila. Right? Sabi muli sa katabi mo, wag mong pangunahan ang Panginoon. Amen? In Genesis 27, 6, 8, Rebecca said to her son, Jacob, narinig ko yung tatay mo eh. I heard your father speak to your brother, Esau. Bring me game and prepare for me delicious food. May pagluto mo ako, anak. no? Mag hunt ka kasi hunter yan si Iso. Eh. That I may eat and bless you before the Lord, before I die. Bago man lang ako mamatay, may bless kita. Now, therefore, my son, obey my voice as I command. Mahina na kasi yung mata niya. Eh. Ano yung nangyari? Inagaw ni Jacob yung blessing. Result of sin, hatred. Buong buhay ni Jacob, takot na takot siya, napapatayin siya ni Esau. Sabi ni Esau, Now Esau hated Jacob because of the blessing with which his father had blessed him. And Esau said to himself, The days of mourning for my father are approaching. Then I will kill my brother Jacob. Grabe no? Papatayin niya yung kapatid niya dahil kinuha yung blessing. Those are ugly moments sa pamilya ni Abraham. Last. There was this Leah and Rachel baby contest. Sino naman to? Si Jacob, na anak ni Isaac, yung nagnakaw kay Iso, nagkaroon ng dalawang asawa. In fact, ang gusto niya lang naman talaga si Rachel eh. Dinaya siya ng binan niya. Sabi niya, seven years, pag trabaho mo yung bibigay ko si si Rachel. After seven years, ibinigay si Leah. O well, si Seven usually, eh, para makuha mo si Rachel, kasi ginugulangan siya eh. So, nangyari, naging dalawa asawa niya. Ang problema, nag-baby contest yung dalawa kasi they want to get yung attention ni Jacob. So, si Leia, pagka panganak niya, kumuha pa siya ng uh, slave. Parang Hagar. O, para magkaanak pa tayo, uh, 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 Jacob, anakan mo tong slave ko. Aba, itong si Rachel, hindi magkaanak. Kumuha rin ng slave. Ah, para magkaanak naman tayo sa pamilya natin, Jacob, anak mo tong slave ko. Aba, sabi ni Leah, hindi ako papayag yan. Anakan mo rin to, yung slave ko. Sabi ni, sabi ni Rachel, teka, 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 anakan mo rin to, itong slave ko. Ayun, nakalabing dalawa. Nakalabing dalawa. Si, hindi niya napansin, labing dalawa na yung anak niya. Kaya may 12 tribes of Israel. Nagkaroon ng baby contest yung dalawa. Paano nag yon? yun? Isa sa mga backfire, yung firstborn, si Ruben, Nawala sa kanya yung birthright. Bakit? Kasi alam nyo, eto, pang-tulfon na naman ha. Basahin nyo sa Bible. Tinabihan niya yung isa sa mga asawa ni Jacob. Kaya nagkasala siya sa Panginoon. Napunta kay Judah yung birthright. Which is, obviously, Jesus came from the tribe of Judah. You see, God's challenge to us today is, tell the person next to you, talk yourself into it. Sabi so, mo sa katabi mo, talk yourself into it. How do we do that? Okay? In Genesis 17, when Sarah first heard the news no na siya ay magkakanak, eh, the scripture says, it was so far out, she began to laugh. Tawa siya na tawa. <laughs> old na ako. Ako pa ba na may magkakaanak pa? She was in her 90s. So it seemed impossible from every angle na magkakaanak siya, kaya natawa itong si Sarah. No? Marini, parang na, na ako, narinig ko sinasabi niya, Abraham, a baby? So Are you kidding me? No, I, I've gone through the changes of life. That defies the law of nature. Hindi mangyayari yan. Hindi sila naniniwala si Sarah sa Panginoon. She was saying na, Nasa disadvantage ako, Abraham. Imposible yung magkaanak tayo. Kunin mo na lang si Hagar. I don't have what it takes. Eh, sino ka para magsabi na you don't have what it takes? No, binibilitan niya yung sarili niya na may edad na siya, hindi na siya pwede, discounting herself. She was burying the promise deep within her na supposedly dapat yung promise ng Panginoon umaagos sa atin. Ilang, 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 tao dito, kasama na ako, ang pwede makapag-identify dito kay Sara. Nalimutan ba natin yung promise? I will bless them that the bless thee and curse them na nag the sa'yo. I will make you a great nation. Promise yun eh. Hindi naman sinungaling ang Diyos. Instead of thinking of all the reasons kung bakit hindi ka pwedeng gumaling, kung bakit hindi mo ma-accomplish yung dream, matanda na ako, hindi na ako matututo mag-computer. Why your marriage is not going to last? Hindi talaga akong magtatagal. Malamang-lamang, maghihiwalay din kami. Instead of talking yourself out of it, start talking yourself into it. Kagaya ng ginawa ni Abraham. Huwag mong gayahin si Sarah. Remember that the Bible says we can do all things through Christ who strengthens us. God will always make a way. Even there's no way. Even wala kang daan. Even 90 years old ka. Pag sinabi ng Diyos, mangana ka. ka. I'm anointed. You need to claim it. I am equipped. You need to claim it. I am talented. You need to claim it. You're more than a conqueror because your God is more than a conqueror. Hello. Amen. You see, the more you speak God's Word, the more magbabad sa sa Scripture, the more magbabadka ka salita ng Diyos, when you believe God's Word, it comes to pass in your life. You need to start declaring His promises. You need to feed your faith like Abraham did. As we end, may tanong ako sa inyo ngayon. Do you have hand-me-down sins na minana mo sa mga taong nauna sa'yo? Last addiction, adultery, poor financial handling, homosexuality, sex, sickness, hatred. Di mo maintindihan, ba't lagi kang galit? Di mo maintindihan, bakit parang, sa nang gagaling to? Wala naman ako kaaway, ba't pag nakikita ko itong taon to, galit na galit ako. Di mo maintindihan, maintindihan ba't hindi ka generous? You're so greedy. Hindi mo maintindihan, why you so, why you so prideful? Bakit ka lazy? You're always angry, you're into excessive eating, you, you have a lot of problems and you ma-intindihan na you don't want to be there because it was handed to you by the people before you, just like what Abraham did. Sabi ko nga, 'di ba, kanina, if there's goodness, it will be handed over to you, but if there's also bad and ugly things, pwede rin ma-hand over sa You see, if you're struggling with this, Nobody else can save you. You need to trust Jesus today. You need to ask for forgiveness. Paano, Pastor? Simple lang. Admit you're a sinner. Magpakumbaba ka. Be willing to turn from sin. 180 degrees na 360 ha. Babalik ka rin sa dati pag 360. Believe that Jesus died for you. He was buried and rose from the dead. And you need to invite Jesus into your heart to be your Lord and Savior. At ang promise, You will be saved. Not only you, the entire household, not only them, your next generation, after generation, after generation, will be blessed. Generational sins will be cut off. Amen? Naniniwala kayo Amen. That generational sins can be cut off? Right? I counseled a woman, nagkaroon siya ng anak, sa pagkadalaga, yung anak niya, nagkaroon sa, ng anak sa pagkadalaga. Tinanong ko lang siya, yung nanay mo ba single mother din? Yes, that is generational sin. Right? And then she claimed, sabi niya, it will be cut off dahil Christiano na ako. And then the generation follow her. Mas maayos ngayon. Amen? Kasi instead of God looking at the bad and the ugly, Masmangulfokusha, na ibigay si inyo what is good, because we're serving a good God. Let us pray. Let's all bow our heads, close our eyes. Let's sincerely pray to God this morning. Father, thank you for your faithfulness in our lives, Lord God. We choose to believe, Lord, that your promises and blessings are good, are enough for us. We choose to declare your truth. And talk ourselves into believing you instead of doubting. Lord, for those people who want to accept you right now, dear God, I am a sinner. Yes, tell the Lord humbly you are a sinner. Lord, I am a sinner. And I need forgiveness. I believe that Jesus shed his precious blood and died for my sins. And I'm willing to turn from my sin like Abraham. And I, and I now invite you, Christ, to come into my heart as my personal Lord and Savior, Master, Boss, King, in Jesus' mighty name. Amen and amen. Let's give the best clap offering for God for this morning. I'd like to call on the worship team uh, as we. Uh, sing this song and uh, i like to call on the pastoral staff also uh, today is the first worship sunday of september and uh, it's our communion sunday the pastoral staff will uh, give you your elements so because of covid-19 we have a pre-packed elements for you the bread and the juice so please uh, kindly open it now so, there will be diffic some difficulties in opening it, so we'll give you time. So, while you are opening your elements uh, that is being distributed by the pastoral staff, uh, let us sing this song as a prayer of our hearts. Hallelujah. Let's, let us all stand. Hallelujah. Let's declare the goodness of God this morning. Hallelujah. Oh, my life, you have so, so good. oh Jesus, you're so good. Hallelujah. Life. Hallelujah. Thank you, Jesus, Son. Praise God. I hope you have all the have the elements right now, and we are about to partake on that night before he was denied or betrayed. It says he took that bread and gave thanks, and broke it and gave it to them, and said, This is my body, which is given for you. Do this in remembrance of me. In the same way, he also took the cup after supper and said, This cup is the new covenant in my blood, which is poured out for you. Let's all partake from the cup. Lord, thank you for your sacrifices. Thank you for your goodness. Thank you for your promises. Lord, you're even willing to look away. From all the bad things and the ugly things that we did, just to pour out your goodness, just to pour out your blessings yes, yes. for us, saving us, saving our children, saving our family, and giving a future, a bright future ahead of, of all the generations to come who will come after us, Lord yes. God. We thank you. We love you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. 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 amen and amen. amen. Let us give the best clap offering Hallelujah. for you, for the Lord. Hallelujah.